Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Piloy. Taong 1956, Buluan, Maguindanao. Ilang dekada na ang nakakaraan, magmula noong nakauwi siya sa lugar nila. Marami man ang naging pagsubok ni Piloy. Kahit papaano, labis-labis pa rin siyang nagpapasalamat, lalo pat nagawa niyang umasenso sa buhay sa kabila ng hirap. Nang makapagtayo na siya noon ng sarili niyang negosyo, ipinangako niya sa kanyang sarili na magtatabi siya ng konti para makabalik sa lugar na kanyang kinamulatan. Bagaman matagal na panahon nang namayapa ang kanyang mga magulang, patuloy niya pa ring hindi maipagkakaila ang matinding pagmamalabis na muling masilayan ang bahay na kinagisnan niya. Base sa kanyang mga natatanggap na balita, buhay pa naman yung tahanan nilang yon. May mga nakatira doon pero sa kasamaang palad, hindi na nila yon kamag-anak. Nung namayapa kasi yung ama niya, ilang taon lang ang lumipas, magmula noong namatay ang nanay nila, napagpasyahan nilang magkakapatid na ibenta na lamang ang lahat ng kanilang pag-aari sa lugar na yon. Kahit tutol si Piloy sa ganoong plano, kalaunay wala na rin siyang nagawa dahil sa pangatlo lamang siya sa kanilang magkakapatid. Upang makaiwas na rin sa anumang pag-aaway, minabuti na lang din niyang manahimik. Subalit sa kabila ng kanyang ginawa noon, nanatili ang kanyang pagmamalabis na muling mabawi ang ari-arian ng pumanaw nilang mga magulang. Itong mga panahong ito, talagang may kaya na si Piloy sa buhay. Sa lugar na nilipatan niya, nagmamay-ari na siya ng 3 negosyo. Isa rito ay panaderya, bilihan ng mga konkretong materyales sa pagtatayo ng bahay, at ang ikatlo, gilingan ng inaning palay. Kahit hindi naman gaanong kalakihan ang kanyang kinikita roon, masaya pa rin naman siya, gawa ng hawak niya ang kabuuan ng kanyang oras. Natutulog din siyang may tumatakbong pera sa kanyang pitaka, at higit sa lahat, hindi na niya kailangang magsunog ng 8 oras kada araw para lamang mairaos ang kanilang pangangailangan. Para kay Piloy na, para maging matagumpay ka sa buhay, lahat ng gagawin mo kailangan mong lagyan ng aksyon at pagdarasal. Kinakailangan ring nakatuon ang iyong atensyon dito at hindi dapat pabago-bago ang iyong pasya at mga nais gawin sa buhay. Sa ganoong pamamaraan, mapapansin mo na lang, nakuha mo na pala ang mga pinapangarap mo noong nagsisimula ka pa lang. Dagdag pa ni Piloy na, sa kanilang magkakapatid, tanging siya lamang ang sinwerte ng ganon. Ngunit, imbis na talikuran ng kanyang mga kapatid, pinili niyang tulungan ito sa abot ng kanyang makakaya. Dahil sa ginawa niya, muling nagkalapit ang nagkawatak-watak nilang pamilya. Isang linggo bago sumapit ang araw ng pag-alis niya, minabuti naman niyang kausapin ang 4 niyang kapatid. Ang nais niya kasing mangyari, ito na muna ang mamahala sa iba nilang negosyo habang wala pa siya. Dagdag pa ni Piloy na, mas mainam yon ang kanyang pagkatiwalaan kesa naman yung mga trabahador niyang hindi naman niya kaano-ano. Nang marinig naman ng kanyang mga kapatid ang sinabi niya, walang pagdadalawang isip naman yung sumang-ayon sa kanyang nais. Ayon sa panganay nila, ikinagagalak nilang gawin yon, makabawi lamang ng kanilang utang na loob kay Piloy. Dagdag pa nito na, umasa rin siyang walang mangyayaring masama sa mga ari-arian niya dahil gagawin nila ang lahat, mapangalagaan lamang ito.
Matapos naman itong makapagwika, napangiti lang naman siya habang sumasagot doon ng, "Maraming salamat sa tulong ninyo, kuya. Huwag kayong mag-alala. Kapag may sobra ako, babahagian ko kayo. Siya nga pala, lagi niyong idetalye sa asawa ko ang naging bentahan niyo sa araw-araw. May mga talaan kasi kaming angkop para dyan, para malaman namin kung ano ang mga kumukulang sa aming mga paninda." Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, wala naman yung nagawa kundi ang sumang-ayon. Sa paglipas pa ng mga araw, naging maayos naman ang ganap sa kanilang lugar hanggang sa sumapit na nga ang araw ng pag-alis ni Piloy. Hindi pa man pumuputok ang bukang liwayway, minabuti na niyang maghanap ng masasakyan patungo sa susunod na bayan. Bale, 3 bayan kasi noon ang kanyang daraanan, marating lamang ang lugar ng kanilang mga magulang na halos ilang taon na nilang hindi nabibisita. Inabot din siya ng buong araw sa paglalakbay, marating lamang ang lugar na medyo malapit na sa mismong baryo. Magbabandang 7:00 na noon ng gabi nang marating niya ang karatig bayan ng lugar na kanilang kinamulatan. Kung kani-kanino na siya doon nagtanong ng masasakyan, pero karamihan sa mga ito, ayaw siyang paunlakan. Bukod kasi sa malayo, masukal din ang kanilang daraanan, kaya medyo natatakot yon para sa mga maghahatid. Bukod kasi sa kalabaw lang ang kanilang dala, pahirapan pa noong makahiram ng lenteng magagamit nila. Matapos naman yung mapag-alaman ni Piloy, wala na nga siyang nagawa kundi ang maupo sa tabi ng mga taong napagtanungan niya. Makalipas pa ang ilang minuto, bahagya naman siya noong napasilay sa kanyang tabi. Matapos naman niyang marinig ang isang lalaki na bigla na lamang nagwika sa kanya ng, "Manong, kung gusto mo talagang makapunta roon, bukas ako na maghahatid sa'yo. Sa ngayon, mas mainam na humanap ka na muna ng matutuluyan mo. May mga bakanting silid pa kami sa bahay. Kung gusto mo, pwede ka roong matulog. Yun nga lang, hihingi lang ako sa'yo ng konting renta." Nang marinig naman ni Piloy ang sinabi nito, tumangulang naman siya, hudyat ng kanyang pagsang-ayon. Sa isip-isip niya, mas mabuti ng ganon, para naman kinabukasan hindi na siya maghanap pa ng masasakyan. Maya-maya pa, nang marating na nila ang pamamahay ng lalaki, doon bumungad sa kanya ang isang kubong halos triple ang laki ng kanyang pamamahay. Marami ring butas ang dingding nito at sa estado ng mga naninirahan doon, halatang walang-wala ito. Gayunpaman, hindi yun hinuhusgahan ni Piloy dahil alam niya ang pakiramdam na manggaling sa ganoong pamilya. Upang makatulong din sa mga ito kahit papaano, pinangakuan niya ang lalaking yon na kapag naihatid na siya nito, bibigyan niya yon ng malaking halaga, pampakumpuni ng tahanan nito. Dahil sa kanyang sinabi, labis naman yung ipinagpasalamat ng lalaki. Halos hindi nito sukat akalain na ang ganoong biyaya sa kanilang pamilya makukuha niya sa pamamagitan lamang ng pagmamagandang loob sa taong napadpad lang sa kanilang lugar. Matapos namang marinig ni Piloy ang pagpapasalamat nito, napangiti lang naman siya habang nagwiwika roon ng, "Wala ka pang dapat na ipagpasalamat. Hindi ko pa naman yan nabibigay. Pero huwag kang mag-alala, tutuparin ko yun. Alam mo, noong nag-uumpisa pa lang ako, ganito rin ang aking sitwasyon. Salamat sa Diyos dahil kahit papaano, may inilaan siyang swerte para sa akin." Matapos naman yung marinig ng lalaki, doon na nagsimula ang makabuluhan nilang pag-uusap.
Lahat ng mga nalalaman nito, walang pagdadalawang isip nitong inilahad sa kanya sa pagnanais nitong maging ligtas siya sa lugar na kanyang pupuntahan. Ayon sa lalaking yon, kaya karamihan tumatanggi na ihatid siya patungo sa baryo ay dahil sa natatakot ang mga ito. Yung lugar kasing pupuntahan niya, itinuturing yun doon na hindi pangkaraniwan. Pagtatapat pa ng lalaki na, maraming pangyayari na silang nasaksihan na meron doong kaugnayan. Naniniwala rin ang karamihan sa kanila na kapag napadpad ka sa lugar na yon, kinakailangan mong magbigay galang sa lahat ng taong iyong makakasalubong. Kung hindi mo yon gagawin, uuwi ka sa inyo na hindi mo nadala ang anino mo. May mga pagkakataon ring nilalagyan na lamang ng mga nilalang ng mga signos ang taong hindi nila nagugustuhan upang mas maging madali ang kamatayan ng mga ito. Yun din ang nagsisilbi nilang babala na magpahanggang sa panahong yon, nananatili pa ring aktibo ang kanilang uri. Dagdag pa nito na ang gagawin ni Piloy sa baryong pupuntahan niya ay parang maihahalin tulad na nito sa pagpapakamatay. Nang marinig naman niya ang kwento ng lalaking yon, walang pagdadalawang isip naman niyang inilahad ang rason kung bakit siya doon pupunta. Nang mapag-alaman naman ito ang kanyang pakay, bigla naman yung napaatras, bakas sa pagmumukha nito ang labis na pagkagulat. Yung tipong kahit hindi niya na yun tanungin, alam na niya ang isasagot nito sa kanya. Makalipas pa ang ilang minuto, napabuntong hininga na lamang yon ng malalim habang nagwiwi ka ng, "Kaya pala hindi ka natatakot na pumunta roon. Ay, yung mga pangalan ng taong binabanggit mo ngayon, yan din yung mga pangalan ng mga mangkukulam na aming pinangingilagan sa lugar na yon ilang taon na ang nakakaraan. Dati nung nabubuhay pa sila, hawak nila ang lahat ng naninirahan sa baryong yon. Subalit nang pumanaw na silang mag-asawa, nailipat ang pamamahala sa isang pamilyang pawang tagasunod lamang nila. Mabuti na lang at umalis kayo. Dahil kung hindi, baka ngayon alipin na rin nila kayo. Manoy Piloy, sigurado ka bang gugustuhin mo pang pumunta sa lugar na yon?" Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tumangulang naman siya habang sumasagot doon ng, "Oh, nandito na ako kaya itutuloy ko na. Tsaka huwag ka mag-alala, meron akong dala na wala sila. Alam kong kapag nakita nila ito, mag-iiba ang takbo ng sitwasyon." Pagkalahad naman ni Piloy sa bagay na yon, agad naman siyang nagpaalam sa lalaki na magpapahinga na. Sa pagsapit ng sumunod na araw, 3:00 pa lamang ng umaga, kasalukuyan na nilang tinatahak ang daan patungo sa baryong kanyang kinamulatan. Sa loob ng halos 1 oras na pag-usad, wala naman siyang ibang napansin sa lugar na yon maliban sa mga daang kanilang tinahak na masyadong makikipot. Nagkalat din ang mga matataas na talahib sa buong paligid na siya namang nagpapahirap para sa kanila na makita ang nasa ibayong parte ng daan. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-usad, doon na nga nasipat ni Piloy ang bukana ng baryo. Bagaman malayo pa sila, hindi niya maipagkakaila na tanaw na niya ang iilang tahanan na nakatayo doon. Sa pagdating naman nila sa sentro, lahat ng alaala noong kabataan niya, unti-unti namang bumabalik sa kanyang alaala. Nang mapagtanto naman ang naghatid sa kanya na wala na siya ritong kailangan, minabuti naman itong magpaalam na.
Matapos naman yung marinig ni Piloy, dali-dali naman siyang dumukot ng bayad. Pag-abot niya rito, laking gulat na lamang ng lalaking yon nang masipat nito ang 10 tig-100 piraso ng pera. Sa sobrang laki ng halagang yon, halos nag-aalangan yung abutin, ngunit dahil sa pamimilit ni Piloy, wala na rin yung nagawa. Bago pa man sila magkahiwalay, inabisuhan niya yung bumalik sa baryo pagkaraan ng 3 araw. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad din naman yung lumabas ng baryo. Pagsilay naman ni Piloy na nakalayo na ito, doon na niya inumpisahang hanapin ang dati nilang tahanan. Marami nang nagbago sa baryo. Ang iilang mga taong nakakasalubong niya, halos hindi na niya makilala. Marami na ring pamamahay ang nakatirik sa kabuuang parte ng lugar na siya namang nagpapasigla rito. Gayunpaman, kahit alam ni Piloy na mapayapa na ang lugar na yon, malakas ang kanyang kutob na meron pa rin doong nangyayaring hindi kaaya-aya. Sa pagdating naman niya sa unahang bahagi ng sentro, doon na niya nakita ang dating pamamahay ng yumao nilang mga magulang. Ganun pa rin naman ang itsura nito, pero marami na doong nagbago. Yung bahay medyo antigo na, tapos may mangilan-ngilan na din yung kapitbahay. Maya-maya pa, matapos naman yung mapagmasdan ni Piloy, nagdesisyon na siyang lapitan ito para kausapin ang mga taong naninirahan doon. Pagkatok naman niya ng 3 beses sa pinto, agad naman yung bumukas kung saan doon niya nakita ang isang bata na nakatingin sa kanya. Hindi naglaon, lumabas na rin ang ama nito na agad namang nagtanong sa kanya ng, "Anong kailangan niyo?" Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, tahimik naman siyang pumasok sa bahay na yon, umupo sa mismong sala habang patuloy na pinagmamasdan ng dalawa. Dahil sa kanyang ginawa, bakas naman sa pagmumukha ng lalaki ang animoy nararamdaman nitong galit sa kanya. Makalipas pa ang ilang minuto, nang masagad na ang pasensya nito, dali-dali naman siya nitong sinugod habang galit na nagtatanong sa kanya ng, "Sino ka? Anong kailangan mo rito sa pamamahay ko?" Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, walang takot naman niyang inilapag sa isang maliit na lamesa yung iniwang kwintas ng yumao niyang ina. Pagsipat naman ng lalaki, bigla naman yung natigilan hanggang sa hindi naglaon, unti-unti na itong kumalma. Sa muling pagsilay naman ito sa kanya, nasipat naman siya nitong nakangiti habang sumasagot doon ng, "Mabuti naman at natatandaan mo pa ang bagay na ito. Nga pala, ako ang 3 anak ng dating naninirahan sa sinasabi mong bahay mo. Naparito ako para balikan ang nakaraan kong buhay at alamin kung ano na ang nangyayari rito." Nang marinig naman yon ng lalaki, bigla na lamang yung lumuhod sa kanyang harapan habang pilit na sumasang-ayon sa mga nais niyang mangyari. Dahil sa naging akto nito, labis naman yung ikinagalak ni Piloy, gawa ng kahit papaano, ramdam niyang meron pa rin silang kapangyarihan sa lugar na yon. Sa kanilang pag-uusap, lahat ng kinakailangan niyang malaman inilahad sa kanya ng lalaki. Ipinagtapat din ito sa kanya ang totoong lahi nito at kung saan yon nabibilang. Mariin din siya nitong inabisuhan na kung hangad niyang manatili sa lugar na yon, kinakailangan niyang bumili ng sarili niyang pagkain sa mismong bayan na malapit dito. Ayon kasi sa lalaki na
Lahat ng paninda sa kanilang lugar dapat lamang na huwag niyang pagkatiwalaan. Matapos naman itong mailahad ang mga bagay-bagay, noon ding mismong oras na yon, dinala siya nito sa isang silid na unang beses pa lamang nitong bubuksan sa loob ng ilang taon. Iginagalang namin ang pamilya mo. Lahat ng kanilang pagmamay-ari nasa loob ng silid na ito. Naway maging masaya ang pananatili mo rito. At siya nga pala, hihingi na ako ng pagpapaumanhin sa inyo kung sakali mang makakakita ka rito paminsan-minsan ng mga bagay na hindi mo gusto. Kalmadong wika sa kanya ng lalaki. Dahil sa sinabi nito, minabuti naman ni Piloy na wag na muna yung pansinin. Sa pagpasok naman niya sa loob ng silid, unang bumungad sa kanya ay yung mga luma nitong litrato. Bawat isa sa mga litratong yon, pansin na pansin naman niyang pinapahalagahan, gawa ng kahit matagal na panahon na yung nakatago, hindi pa rin ito nasira ng mga anay. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, halos karamihan ng mga dating gamit nila nasipat niya sa silid na yon. Nakasalansan yon ng maayos, kaya hindi ito maduming tingnan kahit nakaimbak lang yon sa loob. Matapos naman niya yung masipat, paisa-isa naman niya yung tiningnan habang sinasariwa ang lahat ng kanilang masasayang alaala sa bahay na yon. Ilang oras pa ang lumipas, nanatiling nasa tabi niya ang lalaki, nagbibigay ng detalye ukol sa mga bagay na kanyang tinitingnan. Pagtatapat pa nito sa kanya na, bilang mga masugid na tagasunod ng mga magulang niya, ni minsan hindi niya hinayaang mawala o masira ang lahat ng mga kagamitang nagpapaalala sa mga kadakilaan nitong ginawa noong yon ay nabubuhay pa. Dagdag pa nito na, kahit matagal na yung patay, patuloy pa rin nilang sinusunod ang batas at pamamaraan ng mga yumaong magulang ni Piloy. Naniniwala kasi ang mga ito na kahit patay na ang mga yon, kayang-kaya pa rin sila nitong parusahan sa oras na pinili nilang suwayin ang mga itinatag nitong batas. Mariinding pinabulaanan ng lalaki ang tungkol sa mga istoryang kumakalat sa mga ito sa baryong dinaanan ni Piloy. Matapos naman niyang marinig ang lahat ng istorya nitong ibinahagi, pinili naman niyang yon ay paniwalaan. Sa pagsapit ng gabi, habang naghahapunan siya sa labas ng bahay, bahagya naman siya noong napatigil nang masipat niya ang lalaking yon na merong kausap na mga panauhin. Walang sabi-sabi, agad naman niya yung nilapitan para tanungin. Nang maramdaman naman ng mga ito ang kanyang presensya, bigla naman yung napatahimik at kasabay nito ang pagsilay nito sa kanya. Sa pagtitigan naman nila ng lalaking yon, napayuko lang naman ito habang dahan-dahang lumalapit. Manoy Piloy, may magaganap ho ngayong pagdiriwang dito sa ating lugar. Ilang taon na namin itong nakagawian, kaya sana huwag ninyong ipagbawal. Sinisiguro naman ho naming masasama ang aming dinukot at ginagawang pagkain. Pagtatapat ng lalaking yon sa kanya. Matapos naman itong makapagwika, muli yung lumuhod sa kanyang harapan sa paniniwalang pauunlakan ni Piloy ang nais nitong mangyari. Inilahad din ito ng klaro ang tungkol sa mga bagay na yon, nang sa gayoy malaman nito kung ano ang kanilang gagawin sa kasagsaganang pagdiriwang. Nang malaman naman ni Piloy na papatayo ng tao, nilimitahan naman niya yon sa 3 piraso. Dahil sa kanyang sinabi,
wala naman yung nagawa kundi ang sumang-ayon. Makalipas pa ang ilang minuto, agad naman siya nitong sinamahan pabalik sa bahay nila para magpahinga. Sa paglalim pa ng gabi, halos hindi na niya mabilang ang dami ng mga nilalang na umaaligid sa lugar. Ayon kay Piloy na, purong mga aswang lamang doon ang kanyang nakikita, kaya na may doon niya napagtanto na maaaring nasakop na rin ng ganoong lahi ng mga nilalang ang kabuuan ng baryo. Hindi naglaon nang mag-umpisa na nga ang selebrasyon. Kitang-kita ni Piloy na 3 tao nga lang ang kinatay ng mga ito. Kahit bitin yun sa kanilang lahat, nagtiis ang mga nilalang pagpapakita ng katapatan sa kanya. Sa pagsapit ng sumunod na araw, inanyayahan siya ng lalaking naninirahan sa bahay niya na mamuno sa uri nito. Bilang anak kasi ng dati nilang pinuno, alam nilang tanging yun lamang ang may kapasidad na magpalago sa mga bagay na pinaghirapang buuin ng mga magulang nito. Yun nga lang, para makapamahala si Piloy ng ganoong kalaking kapangyarihan, kailangan niyang isuko ang lahat ng meron siya. Dagdag pa ng lalaki na sa oras na tanggapin niya ang alok na yon, pati mga kapatid niya, kinakailangan niyang tapusin. Hindi kasi maaaring marami sila nang sa gayoy maiwasan ang mga hindi inaasahang kaganapan. Ngunit nang mapag-alaman naman ni Piloy ang tungkol sa bagay na yon, walang pagdadalawang isip naman siyang tumutol sa nais nitong mangyari. Para mapanatili ang katiwasayan sa lugar, inilahad niya rito na hanggat hindi pa siya nakakapagpasya, siguraduhin muna nilang wala pang uupo sa tronong nais nitong ibigay sa kanya. Nang marinig naman ng nilalang ang nais niyang mangyari, walang pagdadalawang isip naman yung sumang-ayon. Base sa karanasan ni Piloy sa lugar na yon, na kung hindi siya bumisita roon, maaaring kamkamin na ng kanyang mga kapatid ang bakanting kapangyarihan ng baryo. Kahit sino naman sigurong ganid, magkaka-interes talagang mamuno roon. Lalo pat hindi pangkaraniwang mga aswang ang papasailalim sa iyong mga kamay. Subalit naniniwala si Piloy na alang-alang sa katahimikan, kailangan itong hayaan. Alam niyo, pinuno, magpahanggang sa ngayon, napakalabo pa rin kay Piloy kung ano ang nakaraang buhay ng kanilang mga magulang. Para sa kanya, ano man ito, siguradong nakakapanabik at bukod tangi sa lahat ng naikwento mo rito. Kaso nga lang, hanggang dito na lang ang istorya ko. Salamat dahil nakinig kayo sa kwento kong merong kinalaman sa sikreto ng yumaong magulang. Dagdag ko lang din, pinuno, na magpahanggang sa ngayon, nananatiling wala pa ring nakaupo sa iniwan ng aking mga magulang na bakanteng trono. Okay, opinyon ko sa kwento. Isa na namang kwentong bitin. Di ba? Di ko alam kung anong trip nyo pero sige, trip nyo yan Kaya kwento na lang din natin. Puro question mark lahat na nagiging kwento natin ngayon, no? Pansin ko lang. Kung hindi question mark, nakakainis. Wala akong mabigay na solidong opinyon kasi nga, mismo yung sender natin, hindi niya alam kung anong sikreto ng mga magulang niya. Ang hirap din naman kung huhulaan natin kung ano yung sikretong yun. Kasi base sa takbo ng kwento, buong pamilya nila Piloy, yung mga kapatid niya, lahat naman normal. So ang tanong, bakit sila sinasamba ng mga aswang? 'Di ba? Bakit kailangan may isang maupo dun sa bakanting trono na yon para maging pinaka-pinuno nila? Tsaka bakit hanggang ngayon
nananatiling bakante yung trono. Ako feeling ko, sobrang yaman na ng pamilya nito nila Piloy. So sila wala na silang pakialam dyan anong aswang-aswang. Modernong panahon na tayo ngayon, kailangan natin pera. Kasi karamihan yan talaga nagpapakilos sa mga tao eh. Aanhin ko yung mga alagad na aswang kung wala naman akong pera. 'Di ba? Yun yung nakita ko rito lang sa kwento na to na feeling ko merong sense. Kasi nga, anong taon pa lang to? Multi-negosyante na si Piloy eh. Paano pa kaya ngayon, 'di ba? So para sa akin maganda naman yung kwento pero sana may konting background kung bakit nga ganun yung mga magulang niya. Hindi naman natin pwedeng pilitin si Piloy maski siya hindi niya alam. Kaya kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo na lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.